Busit na ano naman, datang ni. Ninanak ano naman. Sko naman, paano mo karano mo minta Kenny? Kaya ba rereklamo da ako ding kayi, ding bababasan da ako. Din lalaki Kenny. Karang ka magbusit, babastusan da ako. Kabastos-bastos ko wari. Ano? Kabastos-bastos ko. Napuay-pay na din sa kito. Iya, nang makanyan. Lemea nang makanya niya datang. Ay, Diyos ko, makanano ko wari datang. O tito sabihan ka na kung makanano ko datang. Maanang nga mabasa sa tulo. Lokari ka wari munta. Brata mamalingki ka. O wala ko din mamalingki makanya ni costume niya ni kasi millennial na kano. Nano, Milen? Millennial. Millennial? Eya enta. Aliyah L. O N ka na ako eh. Bakit? Oo, N. O, N, apinititang ending. N. Millennial.